Good day everyone. So nandito tayo sa rooftop. So ibig sabihin gusto kong alam mo yun, ako lang dapat yung makadiscover. This one is a very not common to individual na parehong edad sa akin kasi 'di ba ngayon mag-deposit na lang, idiretso na lang sa bangko, but of course this one is a coins naman yung i-open natin today. So yung coins na yun yung mga natitira sa bag natin, pag example nagbiyahe tayo tapos naipon na lang doon sa bag natin. So ang ginawa ko, bumili ako ng alkansya, right, nung sa Kawayan. So, alam mo yun, pag galing kang province, sanay na sanay ka sa mga ganitong way ng pag-iimpok, right? So, parang impok na din siya kasi pag nandoon siya sa bag mo, tapos, alam mo yun, mabigat siya. Ang ginagawa ko, nilalagay ko lang doon sa drawer nung mga lagayan ko ng mga damit. So, sabi ko, bakit hindi ako bibili ng ganon, yung Kawayan. So, ganito po siya. I-open po natin siya today, right? Kasi napuno na siya. Alam po ito ni Ma'am Iken kasi lagi kaming magkasabay. Tapos naghanap po ako ng laging ganito. Sabi niya ganun, bakit ka nagaganito? Sabi ko, kasi mabigat na yung nasa bag ko. Tapos yung mga coins doon. So may 5 pesos. So ang laman nito, ang alam ko before, kasi medyo matagal na yun. Alam ko last year ko pa yata ginagawa to. Kasi 3 itong binili ko, pero yung iba sa National Bookstore ko binili, yung 2 plastic na ganito, hindi siya made of ganito kasi walang mga parang, alam mo yun yung mangyan ba tawag noon, yung nagbibili ng ganito, dun sa ilalim ng MRT, mayroon dun ganito, so dun ko siya binibili. So after ko siyang nabili, yun na, tinatransfer ko na yung mga coins doon dito. So iniipon ko na yung coins ko. So sana aabot siya ng 1,000 or 2,000. So of course malaking tulong na yun na kasi medyo hindi mo naman binibilang kung magkano. And bakit ko siya i-open today? Una, puno na siya. Pangalawa, I discover na mayroon na pala tayong 20 coins. Yung coins na na ganito right? Yung ganito. Like this, you know. Ikita ba? Yan, 20. So, yung 20, kasi baka naman, di ba, 20 pesos. Right? Yan. Yung 20 pesos na yon, tingnan natin kung ano yung pagkakaiba nung laki dun sa 10 pesos tapos dun sa 5 pesos na coins, right? So, ito, alam ko marami to dito, kaya i-open ko din kasi it's time for me to make palit ng mga 20 ganito. So, marami tayong 20. Right? So, una natin gagawin para hindi tayo didikit yung So, of course, we are using this one. Right? Yung gloves kasi medyo i-open na natin today. So, sana excited kayo kasi yung 2 kong ganito, i-open ko susunod yon. Feel ko by December, next week yata, ma-open ko na yon kasi parang feel ko napupuno na din yung 2. Matagal ko na dapat tong i-open. So, sabi ko, ngayon na lang. Hindi ko pa sana i-open kasi sabay-sabay ko sana yung 3 kung magkano ba yung laman ng 3. So, sabi ko, may 20 peso coin na pala. Sabi nung kapatid ko. So, sabi ko, pahingi nga ako. I-try natin i-video kasi wala pa akong ganun wala pa akong 20 peso coin. So, sabi ko, sana mag-enjoy ako. Medyo mahigpit, right? Saka dapat medyo mahigpit din. Kasi, alam mo yun yung pera, yung dumidikit yung pera. So wait lang, so standby lang muna tayo. Right? Hindi naman tayo nagmamadali kasi wala naman tayong ginagawa. So sabi ko, yung virtual lesson for remedial reading class, so malapit ko nang matapos yun, so abangan nyo na lang din. Para yun sa schools, para sa division namin yun. So sana matapos ko din yun kasi meron pang regular class na i-video lesson. So standby muna tayo. Maglagay muna ako nitong yung maglagay muna ako ng gloves. This one, yung gloves, right? So, ilagay ko muna. Bago tayo magbiyak ng alkansya. Right? Ganyan. Bago natin ibiyak yung alkansya. So, wait, standby lang. Okay, so excited ako kasi feel ko lang pas 1,000 na to kasi ngayon hulog ko dito, mga barya-barya lang yung hinulog ko dito. Pero natutuwa ako kasi dati, na-try ko na din to, binayad namin sa hotel, yung family ko. So nag-hotel kami noon kasi umabot yata siya ng
3,000 or 4,000 dati. Yes, yes. Yung laman. Pero ngayon parang hindi ko alam kasi puno din naman siya. Sana aabot din siya. Nabusog. Sana aabot din siya ng ganun. Okay? So, standby muna. Wait lang kasi ayusin ko muna tong gloves ko. Okay? So, going back to this video, right? So, natapos na natin. Yung dapat nyo palang bibilhin na gloves kung gusto mo, dapat medyo malaki kasi yung isa, small, pero latex glove siya at saka dapat may powder free para mabilis mo siyang mapasok. Okay, anyway, it's time for us to make biyak with this. But before that one, right, alam nyo ba na yung mga 20 coins ngayon, later, pagkatapos nating mabilang yon, tapos i-feature ko yung mga 20 pesos like this, oh, right? Yung mga 20 pesos, ilapit ko sa inyo, ha? Right? You know, may nakasulat sa gilid, kaya nakakalito kung ano talaga yung para siyang chocolate, right? Oh, tingnan mo, para siyang chocolate pag madami. Wait lang. Pag madami yung tagda 20 pesos, like this, oh. Oh, nalaglag. Para siyang pagkain, right? So, oh, yun. Gusto niyo ihulog ko sa rooftop. Tapos agagawan nila. Kasi para siyang chocolate, right? Oh, right? Para siyang chocolate pag malayo. Tapos, kahit malapit. Tapos, hindi naman siya nakakalito kasi mayroon siyang BSP sa gilid. Like this, oh. Hindi ko alam kung makita. It's a little bit small. Alright? So, sana makapagbigay tayo na sa Pasko ng mga coins na tagto 20. So, inipon ko to talaga para yun sa pakagay. Alam niyo yung pakagay? Pag Pasko, ganito. But of course, it's 12. Just 12 coins. Pero yung iba, hindi sila gumagamit ng coins kasi papel daw dapat. Pero ako, yung iba, nilalagay ko dito. Alam ko last year. So, nandito yung ibang mga bagong tagti 10 pesos and 5 peso coins. So, we start. Pasensya na kasi wala kaming malaking pambiyak. So, ganito lang yung pambiyak. So, tingnan mo. Sira na. Sabi ko kay mama, nasaan po yung nasaan po yung natin? Kasi bibiyakin ko na po yung alkansya. So, meron tayong dalawa dito. Pag hindi pwedeng ito naman siya. So, medyo sirada. Pasensya na, wala kaming ganito. Pero, kaya pa tong pumatay ng ganito. Okay, so, tingnan na natin. I'm so excited. So, ibaba natin yung camera para makita nyo. Yan. Okay, so, yan. Wait lang. Okay. Yan, ibababa natin. Kasi may sapin ako. Kasi, baka maano. Okay? So, we start na. Okay, we start. Woo! Sana medyo malaki yung laman. Okay? So, oh. Dito banda. Tarik ko. Yeah. So, baka mahalo yung tagto 20 pesos. So, ilagay muna natin dyan. Kasi baka mahalo yung laman. Okay? Ooh! Oh. Oh, ang dami. Oh, it's like this. You know. Oh. Oh, ang dami. Okay, so bilangin natin kung ilang laman nito. So, we do have kung makita nyo siya, it's more on 10 at saka 5 kasi ang inipon ko dati before kasi ang iniipon ko is just 1 peso. So sabi ko, pwede ko nang baguhin. I can make it 5 and 10. So ang nandito, mga bago siya na 5. Pag may makita kong bago at saka luma na 5 pesos, nilalagay ko agad siya dito. So mayroon din siyang tagpipiso kasi yung tagpipiso, ang ginawa ko kasi nung December last year, nagpabago ako ng tagpipiso tapos 12 din yun sa kabilang packet ko, 12 sa kabilang packet din 12 din. So mayroon tag pa 5 na 12, tag 1 peso na 12 at saka tag 10 pesos na coins. So tama ba ako? Okay, yon, ganun. Lagi siyang tag 12 kasi every month dapat may ganon. So ito na siyang laman. So, ibaba ko ulit tapos magbilang na tayo kung magkano. Okay? So, this is it. Pansit, right? So, yung mga ibang color na yan, so ibig sabihin, this one, ito yung kanina. Ito yung plano kong ihulog for
the next So ito, hindi pa to ihulog kasi gagamitin pa natin sa December. So ito yung gamitin natin sa December. So hindi to kasama sa bilangan today. So we need to analyze muna ito. Tapos this one, ito yung laman. So medyo madami na. Sana umabot na siya ng more than 1,000. Feel ko umabot siya kasi mostly tagdi 10 pesos na siya. So ito nabiyak na natin. So it's time for us to make bilang. So i-separate muna natin. I will put it here. Yung tagpa 5 pesos and tagdi 10 pesos. So ito yon. Separate muna natin. So sana wait, ayusin ko pag-upo. Okay? So this one is tagdi 10. Yan. So ako lang talaga magbilang kasi nandoon naman sa baba sila yung mga bata. So ako lang dito sa taas. So separate muna natin yung tagti 10. And then of course yung tagpa 5 kasi mostly tagpa 5 at saka tagti 10. So iba-ibang klase yung 10 natin. Mayroong 10 na ganito. Right? Yung ganito tingnan mo. Mayroong yellow sa gitna tapos white sa gilid. So yun yung 10 pesos. Ngayon yung 20 pesos, white naman yung sa gitna tapos color bronze yung nasa gilid. So i-analyze natin. Tapos meron din ganitong 10 pesos 10 pesos din siya pero white lahat. So iba-iba na yung natin, mga barya natin. So separate ko muna. Yan. Tapos yung 5 pesos, yung 5 peso coins din, merong ganito lahat right? Merong ganito lahat. Alam ko bawal tong i-hoard sa Bangko Sentral with regards to this, pero ang konti lang naman ito at saka hindi naman biglaan yung pag-hoard ko nito. So medyo dandahan lang naman yung paghuhulog ko. So ngayon, marilis ko na din naman to. So hindi na hoarding yan. Okay, so ito yung tagpa 5 pesos. I-separate muna natin yung 5 pesos. Yung 5 peso coin, may dalawang klase. At saka yung 10 peso coin, may iba-ibang klase yung nandito na hulog. Meron siyang may kanto-kanto pa, may konting kanto-kanto. Tapos yung isa, wala, plain lang. So, nakakalito talaga yung nakalito na yung pera nating coins. So, this one, yung 10 pesos, 5 peso coin, mayroong ganito, color parang gold. And then mayroon din color white na ganito. 5 peso coin. Almost same with the 10 peso coin. Merong ganito na may ganito yung sinabi ko kanina. Tapos may plain na ganito. Tapos may parang may kanto pa. May kanto-kanto yung before mag-circle, yung 10 peso. So madami siya. Okay, so next time feel ko parang gusto ko nga itong ipa-price yung mga naipon ko. Gusto kong mag-live with regards to my YouTube channel. So magla-live ako and then I will give load to all students or subscribers pero in a form of card, either 50 pesos or 100 pesos na load. So, inisip ko pa kung ano yung game na pwede kong ipalaro kasi alam ko magagamit sa mga bata yung mga load. Yun lang, feel ko yun lang yung may tulong ko sa mga bata in terms of ngayon sa online class. So, abangan nyo kasi mag-isip muna ako kung ano yung pwedeng game doon. At saka, parang gusto ko i-try sa mag-live sa YouTube account ko. So, wait lang. Abang muna, tapos bibilangin muna natin yung with regards to this. Yan. Okay, so ganito. Separate natin. Ay, meron pa din yung 5 peso coins na ganito, Tingnan mo. Iba to. Iba yun, Right? Ibang klase na 5. May mga star sa gilid. So, ibang klase siya na 5 pesos. So, madaming klase yung 5 pesos. Nakakatuwa. Parang feel ko lang pa siya 1,000. Meron din mga 1 peso coin. 1 peso coin yun, yung ganito. So, nahalo na siya kasi nga, minsan dire-diretso ko na lang paghulog sa sa dito. So, separate natin. But mostly, ito meron pa akong 100 na coins. Yun, 100. Pero iba to, galing to sa Korea. Yung sobra ko to dun sa Korea, so hinulog ko dito as souvenir. Yan, meron pa dito
100, mga 100. Hindi ko alam kung magkano equivalent nito. Alam ko makabili na to ng soft drinks pag nandun ka sa Korea. Ito, nilahulog ko din dito. Hindi ko alam kung anong pera to, yun oh. Pag mga ibang pera hinulog ko sa alkansya, pero hindi ko naman siya yan ipapalit. Parang souvenir na lang siya. So yun. So i-separate muna natin yung barya kasi medyo madami. So i-separate natin yung mga puti at saka yung mga color yellow. Right? So sana makatulong ako sa pagla-live susunod with regards to this para mabili ko siya ng load. Bili ko siya ng load pero papalitan muna natin siya sa bangko. Right? Para ano na siya, para alam mo yun, kakalat na siya sa market kasi sayang naman yung mga barya kung hindi siya kakalat sa market. Okay? Sit, meron pa rin tayong ganito oh. Alam ko sa Korea din to. This one, sa Korea din to galing. So, separate na natin yan. Kasi hindi naman kasama yan. Okay, yung mga ganito lang. Okay, nakakatuwa. Kasi may mga barya ako dito. Ito class naman, nakala ko mga bata eh. Alam nyo ba yung mga ganito? Lagi yung nasa bag ko lang to. So, naiipon lang siyang nasa bag. So, every time na may ganito ako, nasa utak ko na agad na hindi ko na siya ipamasahe pag sinusukli siya. Ang ginagawa ko, nasa isip ko na agad siya. Pagdating sa bahay, hinuhulog ko na agad siya sa alkansya. So, ito kung kayo mga bata pa, right? Kung may mga sobra kayong baon, feel ko magagawa nyo din to kasi it's just 5 peso coins, right? Well, hindi naman super laki to. Basta hindi ka lang masyado magastos. Kasi ang iniisip ko minsan, may mga Korean pero naging black na siya. Sorry, right? Hindi na siya maano kasi sa Philippines tayo. So, at saka konti lang din naman yan. So, souvenir ko yan sa pagtuturo para nandyan pa rin siya. So, yan. So, madami-dami na din siya. Hindi ko alam kung magkano siya. I'm so excited kung magkano yung mabubuo dito sa pera, sa coins na ino-open. So, feel ko kung magkano to. Feel ko mas malaki yung sumunod kasi may mga bills yon na nilalagay ko doon. So, nakakatuwa yun. At saka dalawa yun isabay ko pag open for you para makita nyo din yun. At saka, again, gusto kong mag-live sa YouTube para makatulong ako to give load. Pero of course, hindi naman yung sobrang laki na na mga load. So, feel ko mga 50 pesos, right? So, hindi ko lang alam kung paano gawin sa game. So, mag-isip pa ako, magpatulong ako sa mga dramaturge ko kung ano yung gagawin. Or kaya magpa-contest na lang ako ng kanta, ganon. Tapos, first prize, 100 pesos for third place, ganon. Tapos, second place, 200. Tapos, first place, 300, mga ganon. So, abangan natin kung ano yung mapoproduce at saka kung marami ba yung mabigyan kasi ang hirap ngayon ng connections ng load. So, sana makatulong ako with regards to the load. Simpleng load lang para sa inyo. Okay? So, dito natin kukunin yung yung pambili ng load. Okay? So, sana malaki-laki to or i-deposit ko muna. Right? I-deposit ko muna sa account ko sa BDO at saka sa land bank kasi hindi ko naman masyadong hinulugan yon kasi it's for salary. Ang ginagawa ko lang talaga, ang hinuhulugan ko lang is may PNB account at saka yung sa BDO ko. Yung sa BDO naman, yung account na yon is for my kids, right? Yung dalawa kong kids, meron sila. Pero maliliit pa naman yung laman, hindi naman mga malalaki. Pero hinulugan ko lang yun doon. Mga 500 lang a month. So, ngayon medyo naipon na. So, nakakatuwa din. So, lagi kayong mag-ipon, mga maliit na bagay. Lalo na sa panahon ngayon, may makatulong din naman yun. So, pag mapanood to ng anak ko sa susunod na panahon, feel ko matutuwa siya kasi, alam mo yon, ginawan ko ng paraan siyang mag-ipon ng mga barya-barya. So, this one is almost done. Malapit ko na siyang ma-separate. Right? Yung ganyan. Madami pa din. So, na-separate ko na yung mga white at saka yung mga color
Hindi ko alam kung ito ba yung sinasabi nila na tinatanggal sa gitna or ito yung tinatanggal sa gitna kasi ginagawang alahas, right? Sabi nung mama ko, dati sa province nila, parang tinatanggal, ay sa province nila, sa province namin, parang may nagtatanggal ng laman. Hindi ko alam kung ito, right? So, or ito, basta mayroong ganun, or sa 5 pesos yata yun, 5 peso coins. Kasi pag ganito, alam ko wala na to sa market yung ganito, pero alam ko natanggap pa naman. Pero alam ko pinapalitan na siya kasi mas mahal yung value ng ganito, yung color yellow compared sa color white. Yun yung ang alam ko ha sa Bangko Sentral. Kaya hindi po siya nagtagal sa hindi po siya nagtagal na umiikot sa market natin. So, ang natitira na lang, yung mga ganito yung pinalit. It's like 1 peso coin, right? Pinalaki lang ng konti. So, ganon. Okay? So, pagbalik natin dito, feel ko malalapit na nating matapos or maubos ko na yung pag-separate ng coins. So, malapit na nating matapos yung pag-separate ng mga colors ng 5 pesos. Right. So, binibigyan talaga ng oras kasi natuwa ako kasi matagal din ipon to. At sabi ko nga sa inyo, para nag-start yata yung school year dati or last yung December after. Tapos, tingnan nyo po, mayroon po ditong 1 peso coin pero iba din siya. Right, ito iba din to na 1 peso coin. So, dito na lang natin ilagay yung mga iba-iba. Kasi, hindi naman natin yan at saka maliliit lang naman yan, mga na lang yan, souvenir. So pag mga ganito ginagawa ko, souvenir na lang talaga siya, lalo na yung mga ganito. So sana saan yung mapupunta yung na to, yung tagpa 5 pesos na to. Okay, so malapit na naman kasi yung Pasko. So pag every time class na malapit na yung Pasko, lagi akong nagka-class, sanay na kasi ako magsabi ng class. So every time na malapit na yung Pasko, ino-open ko talaga yung alkansya. Dati hindi naman ako nag-YouTube, so hindi ko pino-feature yung mga ganito kasi hindi naman ako nag-YouTube. Right? Yung kung makikita nyo sa post ko, alam ko doon sa parang bata pa lang yung baby ko noon, may nakita kayo doon na pagbiyak din. Kalimutan ko kung magkano yung laman, pero feel ko talaga lampas siya ng 3,000. So ito, hindi ko alam kung aabot siya ng ganun din. So, abangan natin kasi medyo madami-dami din siya. Lalo na yung tagti 10 pesos kasi ilang piraso lang yun. 10 pesos, di ba? Ilang piraso lang yun. 100 na agad. So, pag 10 pesos, kasi natuwa ako pag medyo ganyan. Yan. Right? So, marami talaga yung 5 peso coins ngayon compared nung dati. So, hindi ko po hinuhoard to. sorry na po sa mga walang barya, pero ang dami pa naman still barya, kaya nga yata nagpo-produce na ng tag to 20 na barya, right? Yung wala pang ganito, so nandito po sa akin yung mga 20 peso coins nyo. So kung gusto nyo pong makaano ng ganitong 20 peso coins po, magkapalit lang po kayo, pero hindi po sa akin. Okay, kasi wala pa po yan, hindi pa po yata masyadong naka-out yan sa market natin. So ganito lang muna, kailangan ko na itong kasi baka baguhin na naman to. So dapat matapos na to. Okay, matapos ko muna itong alam mo yan, ilabas na, right? So dapat ma-out na to sa okay, ibili ko na to ng load para mag-live na tayo sa YouTube para meron na kayong pang-load ng mga 50 pesos. Okay? So, feel ko card na lang yung ibigay ko, either Globe and Smart. Parang feel ko po ganun na lang yung bibilhin ko na load. Tapos mag-live tayo. Rent ito iba din sa 5 peso coin. So, diyan lang muna yan. Yung mga ikakaiba, hindi ko siya souvenir na lang yan natin. So, yung mga ganyang pera. Tingnan mo, dumidikit yung pera. Lalo na tong bago, sobrang dikit siya. Pag ginaganito mo siya, sobrang dikit kasi bagong-bago yung pera. So, galing pa sa gawaan yan. So, yan. Dito, ito talaga nakatuwa. Right? Nakakatuwa pag maraming mga coins. Yan. Okay. Yan, matatapos na.
Okay, matatapos na. Ito oh. Medyo madami-dami ko pa rin yung tago 100 kasi nga gagamitin ko to siya for example ng Korean. Kaso nga lang yung mga paper nito, yung mga pills na ganito na galing Korea. Wala, naubos at saka pinapalitan ko na sa bangko kasi sayang. Kasi hindi ko naman alam kung kailan ako makabalik sa Korea. So, pinapapalitan ko na sa kapatid ko para magkaroon tayo ng pera. Of course, kailangan din natin ng pera. Hindi naman tayo super yaman. Saka wala naman tayong ang kabuhayan natin pagtuturo lang. But of course, pag gusto mo talaga makaipon, magagamit mo din siya. So, ipon-ipon lang para yan. O, nandito pa yung biyak ng Okay. So, yan. Kunti na lang matapos na natin yung separation ng mga barya. Yan. Okay. So, mamaya magbilang na tayo kung magkano yung laman. Okay. So, parang feel ko aabot siya ng ay, nako. Nakakatuwa. Parang feel ko makabili na ako isang sakong bigas nito. So, yung isang sakong bigas, magkano na yung 25 kilograms ngayon? Yung pagbili ko nung pinakalas na 25 kilograms, alam niyo ba kung magkano? 1,350. So, pag umabot to ng 1,350, so makabili na tayo ng isang 25 kilos na bigas. But, sabi ko nga, ibili ko ng load para sa inyo. Okay, so, hindi na lang. Matapos na din. So, this is it. Mabilang din natin mamaya kung magkano yung laman nito. At saka magkano siya lahat. So, kung uabot siya ng ganun, nakakatuwa kung ano man yung maaabot na pera. Total, yung mga pera na to ay na siya, parang hulog ng langit na lang to kasi alam mo yun, mga sobra-sobra na lang man yung ilalagay natin dyan. Ito yung mga barya sa barya sa bag natin. So, pag may mga barya kayo sa bag, nyo na lang, tawag niyan, ipunin nyo na lang at saka ilagay. So that's it, na na natin, na separate na natin yung mga puti na mga puti na 5 pesos, tapos mga 10 pesos na 10 peso coins na ganito. So na separate na natin. This one separate ko na din yan kasi wala namang bearing yan sa atin. Okay? So this one, ito yung mga bago ngayon. Ito yung mga bago ngayon. Right? Ito yung mga bago na na 20 pesos. So hindi po yan kasama sa laman ha, hindi po to kasama sa laman yung 20 pesos kasi ito po siya. Aray ko, ang sakit pag nandito. Okay, so nilagyan ko ng sapin para hindi tayo madumihan dito sa rooftop. Ganito yung ginagawa namin lagi dito sa rooftop pag kumakain kami ng mga kumakain kami dito. Wala, snacks lang, lalo na pagpadilim. So ganito po yun siya. Ito po yung 20 peso coins. Ito po yung bago na 20 peso coins. Yung ganito siya oh. Right? Pwede siyang ipamigay sa sa Pasko kasi malapit na yung Pasko. So bigyan mo siya ng ng limang ito, 100 pesos na agad, 100 pesos. So this one. Right? So, ito yung klase para siyang mga chocolate. Right? Ganito siya. Okay, tapos na siya, ganito. Okay, pag makatanggap kayo ng ganito, na ganyan, pakagay-kagay ka. Right? Ganyan ka. So, nakakatuwa din. Okay? So, magbilang na tayo. Oops! Okay, we start. Magbilang. So, unahin natin yung 5 pesos, 5 peso coin na color parang mga gold. Okay? Kung magkano siya. So, ilista natin kung magkano yung mga kasama doon sa 5 pesos. Tapos, i-breakdown natin kung magkano siya. Okay? So, this is it. So, bilangin na natin. I-breakdown na natin kung magkano yung 5 pesos na ganito. Yan. 5 pesos na yan. Ito. So, simulan na natin. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34,
36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. So 100 na siya at agpa 5. So this one, meron pa dito 100. So 100 to separate natin yung 100. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 44, 46, 48, 50, 50, tapos 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 73, 73, tapos ito kasi isama natin to kasi dito siya 73, 74. So 74 pieces, 174, right? 174 times 5. Yun yung color gold na 5 pesos. Okay? The next one, of course, the next one is this one, right? Yung color white na tagpa 5 pesos, right? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. So umabot din siya ng 100. This one 100. So this one ilan kaya to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 65. 165 yung isa. 165 times 5. Ito naman yung tagfa 5 na white. Okay? So, that's it. So, we need to start with this one, the other coin. So, itabi muna natin. Yan. Itabi natin. So, the next one here, yung tagti 10 pesos. Okay? Tagti 10. So, move on tayo with the 10 peso coins. Okay? So, ito muna yung may halong gold. Halong gold yan. May halong gold. Okay, kung ilang piraso. Okay, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, taga dalawa na lang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 84, tapos 85. 85 yung tagti 10. 85 times 10. Okay? So yung isa, right, yung isa, ay, nakatuwa, right? So sa isang ganito yon, sa isang ganito, yun yung laman. Okay? Sa isang ganito. So, this one, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 34, 36, 38, 40. So 40 pa na white. 40 times 10 na white. Ito white, ito gold. So that's it. Yan lang yung lahat. So yan yung lahat yung laman dito sa ito. Okay? So i-breakdown na natin kung magkano yung total. Okay? So 174. Tingnan natin. Okay? So may calculator, may dalang cellphone no? 174 times 5 equals 870. Okay? So may 870 na ako doon sa tagpa 5 pa lang yan. Tapos 165 times 5. Okay, 825. 825. Tapos meron din akong 85 times 10. 850. 850. Tapos meron pang 40 times 10 equals 400. So equals 400. Dumami. Imagine mo yun, may ganung laman, yung isang ganun. So nakatuwa. So tingnan mo, 870 plus 825 plus 850 plus 400 equals, oh my God, meron akong 2,945 na laman doon sa sa isang 2,945. So ibig sabihin, yung laman nito, yung ganitong laman, halos na lang yung kulang, kunti na lang yung kulang para maging 3,000. Okay, so yung dati, ibig sabihin, dahil tagpipiso pa yun, hindi pala umabot yun ng 2,000. Right? Pero ang alam ko umabot kasi dalawa yata yung biniyak ko doon. Okay, so that's it. Thank you for watching. So we do have 2,000 plus, so we can buy this one to the live for YouTube. So para pambigay natin ng load for the subscribers. So una, dapat nakasubscribe ka to my YouTube channel, and thank you sa mga subscribers na umabot na ng 1,100 plus subscribers. So thank you very much for that, and the rest please watch with regards, kahit hindi mo masyadong gusto, alam mo, i-play mo lang, makatulong ka na doon for the watch hours. So we are waiting for the watch hours, and then yun, enjoy, right? So mga kunting bagay, 2,000, wala ka mapulot na 2,000 pag hindi mo hinuhulog. So hulog-hulog lang sa alkansya kayo pag gusto nyo din. So keep this one up, and then keep
keep this one up. Keep it up, right, with regards to this. And then ito yung pinakamasaya, right? Mayroon tayong 20 peso coins na. So yung mga wala pa, pag makita nyo ko, hindi ako mamimigay kasi hindi pa to, kailangan ko to sa sa December, right? So ipamigay ko din sa kanila mama. So baka magpapalit ako dito kung mayroon pa. So kayo kung gusto niyo din, magpapalit na kayo sa mga bangko kung mayroon na. So kung wala pa naman, huwag kayong mamilit kasi meron pa tayong mga bills ng 20. So may mga bago din na bills ng 20. So baka yun pa yung gusto nilang ihulog. So ay gusto nilang ipamigay kasi wala pa naman masyado tong yung coins na to. So I enjoy opening my first ganito. So abangan yung isa kasi yung isa talaga may mga may mga papel yon. So may hinulog ako ng 20, 50, 100, 500 saka bilang ng mga 500 saka 1,000 ata yung susunod na i-open natin. So abangan natin yon. So this one I will buy this one load, I think, para sa mga bata na nag-subscribe doon sa my YouTube channel. So, mag-isip ako ng games for that para sa inyo din ito. Okay? So, thank you for watching. So, God bless everyone and stay at home. Kasi pag nasa bahay kayo, lagi kayong safe at nakakatulong din kayo sa iba para hindi mag-spread yung virus. Thank you again. This is Leo. So, keep on watching on my YouTube channel and alam mo yon, like din. So, like and then of course, message with regards to it. So, this one is a new one for me kasi bagong-bago ko pa lang to talaga ginagawa na mag-open. So, sa in front dito sa YouTube channel. Okay, thank you so much and God bless everyone. Hello, God bless. One is additional to 2,945 kasi may mga separate pa ditong barya. So, 10, 20, 30, 40, 45, 50, right? 55, para mapalitan na natin, 55, 60, 65, 70. Ito mga piso naman to, 70, 75, 80, then 85, 85, 90. So ito hindi na to matanggap, right? So kasi mga maliliit na to, so dito na lang siya. So i-plus natin 95. So ilan na siya? 2,945 plus 95. So meron tayong 3,040. So papalitan natin tong barya natin. 3,040. So papalitan natin yan. Okay, so thank you again. Kasi itong barya na to, doon to sa mga brief ko nakalagay. So pinaghulog-hulog ko lang doon. So ito yung mga ito yung sa mga nandoon kasi hindi ko naman siya hinuhulog doon kasi hindi naman siya 5 pesos at saka bago pa lang yun. So hindi ko muna siya nilalaglag doon kasi puno na nga yung mga barya na yun. So yun, papalitan na natin to para bili na natin ng load card, right? Yung mga load card, so ipabili ko yun, ipautos ko dun sa kasamahan ko para mabili siya, para makaroon tayo ng ano tawag nun? Yung mga card na globe. So ibigay natin ng globe card and then smart card for the live ng YouTube channel. So abangan natin kung kailan ako mag-live. So mabigay ako ng load. So hindi ko alam kung paano yung proseso sa pagbibigay. Isipin ko pa at magpatulong muna ako sa mga kasamahan ko sa Dramaturge. Kung paano yung technique, ano ba, hula-hula ba? So kung may box ba ganyan, hula-hulaan nyo ba? Kung ano yung laman doon. So kung makahula kayo, baka yun. You can get a 50 peso load. So malamang i-scratch ko na lang yon. Tapos ibigay mo i-PM mo sa akin yung number mo and then of course I will send to you the sa messenger yung load. So ganun yung mangyayari sa pag
sa pag-distribute ng load. So either load na scratch siya tapos ibigay sa inyo. So ibigay mo na lang ang kailangan ko yatang gawin, baka titingnan ko muna kung yung available na card, kung mayroon bang alam ko may TM pa, may token text. Alam ko may mga ganun pero hindi ko alam kung yung card, may availability ng card na yun. So, hanapin natin yun para makatulong sa mga online class students, lalo na kung ang gamit lang nila ay yung cellphone. So, yung cellphone na ipamigay, hindi ako sure kasi yung cellphone ko, lumang-luma na tong isang cellphone ko, tapos yung ginagamit na yan, under pa yan ang hulugan. Hinahulugan pa yan. Okay, so that's it. Thank you so much for watching again, and God bless us all. Okay, God bless. See you.